through which water can flow from high energy to points of low energy. So ang ari siya, ang topic is part mo sa inyong hydraulics. If you remember, ang inyong mga energies no, or heads yung ginatawag. No? So na-discuss na sa inyong hydraulics. So studying the flow of water through porous soil media is important for various lessons. So the quantity of water flowing in unit time, anong quantity of flow in unit time, anong nagagay na letter? Or Q. Units kung dumaan, di ba? Q. That's your Q, no? Nagagay na yung Q? Flow. Flow. So ang flow or ang Q, so na siyang i-discuss naman din, no? Sa hydraulic conductivity. So, the cross-sectional area of a soil is a function of hydraulic conductivity and hydraulic gradient. So, doon tandaan niyo pa na H squared. H equals V squared over 2G plus P over gamma. So, ang total head natin is broken down into three parts, no? The velocity head, the pressure head, and the elevation head. Add up mo na maging total head siya. So, ako na siya ang inyong hydraulics. So, feeling nyo sa soil, anong madula? Pressure. Ano? Velocity head, iban. Elevation head, iban pa. Iba Pressure, sir. Pero kompleto na. Parang complete sir. Oo. So, ang madula natin is your velocity head. Ay since very tiny or very gamay ng cross-sectional area na biyang tubig, slow siya, no? So, seepage velocity is small. So, ginang-neglect na lang ma-type head, no? Ang V squared, gina-squared na pa. So, ang gamay, gina-squared na pa, nagamay na gid. So, mayara siya, pero very minute, gamay na gid siya, ang iyang factor. So, do wala na sa Japon, make sense, no? Or wala po loss lang ang velocity head. So muna ang akong sa soil, duwa lang. The pressure head and the elevation head. Ang muna ng aton nga solve natin niya using Bernoulli's equation. Then, the figure at the right shows the relationship among pressure, elevation, and the total heads for the flow of the water to the soil. So, ano rin ang tawago? Ano yung quick speak? Diba? Ano mo yan? Diba? So, ang tawag sa na is piezometer. Pero sabihin ng manometer, no? So, ang piezometer, kinapatang sa soil, mabalaan mo kung pila ang total head. Diba? Na bigatos lang siya, saka nila ang head katubi o balaan mo na. Then, kung may difference, no? Or point A and point B, makita mong ilang change in total head, no? So, alam may ka delta H, aring height TB mo gid, aring ang elevation head TB, no? Aring naman niya ang pressure head TB. So, mani ang total head TB, aring kay A, elevation kag pressure head. So, mani ilang change in total head, no? Sa point A kag point B. Check na may isang L na ton later, diba niya ang L is kung di ikijaga ang tubig, ano ang ginabihan ng flow? Ang flow mo is gaslan or no, or may angle, dapat ang L mo is parallel sa iyong mga flow. Para siya. Ang flow pag ang L parallel. Then ang A mo is may A ka later on na then may area ka man later ka piezometer. So, mabalayan later on anong gamit ko sa mga ginawa ko. No? So, open standpipes called piezometers are installed at point A and point B. The levels to which water rises in the piezometer tubes situated at A and B are known as the piezometric levels of A and B, respectively. So, the pressure head at the points A and B is the height of the vertical column of water in the piezometer installed at that point. So, iteration lang ito niya baka gina. So, ako to, may pressure head ka, may total head, then may change in heads ka or the deviations ng duwa ka heads, 2 points. So, the loss of the total head
between the 2 points, syempre, total head A minus total head B naman na siya. So if you know your Bernoulli's equation, makusa na siya. Ang ina. Ay, ang ina, di pa man naman ang natin. Hydraulics pa rin. Nag-relate ka rin, no? Ang ito na dapat sa hydraulics, magamit yung pagdating sa soil. No? So, meron tayong ginatawag na hydraulic gradient. So, the total head loss can be expressed as delta H, no? Can be expressed in a non-dimensional form as I, or the hydraulic gradient, is equal to delta H over L. Ano yung kapagin ng L sa B para lang sa flow. May kapasalaan natin yung L. Kung example, may aral na di distance, ano yung L yung gamit? It is wrong. Okay? Ang L dapat is parallel sa iyong mga flow. First formula, no? I. So, in general, the variation of the velocity with the hydraulic gradient is shown in the figure, which divides into 3 phases. Meron laminar, transition, and turbulent. So, si laminar, tandaan niyo pa anong si laminar? Laminar flow. Yes, sir. Non-turbulent. Non-turbulent. So, why siya ga? Wala disturbance. Laminar, medyo smooth flow. Kailangan wala kang giyo ang tubig. Nga, no? Nga mo na tsura ka laminar flow. Reynolds number, yeah. So, is... Sir, base sa Reynolds number. Nga smooth ang flow. Sa tubig, wala. So, gasta, do kansya na to steady. Na, ngayon. Dipat na? Kaya, balikan na lang tayo hydraulics yan. No? So, if hydraulic gradient is gradually increased from 0, the flow remains laminar. Kung hinahinay lang ang path change in zone 1 and zone 2, and the velocity bears a linear relationship to the hydraulic gradient. So, zone 1 to zone 2, linear pa ta. Then, at a high hydraulic gradient, the flow becomes turbulent. So, zone 3, ang muna nga, wala nag-change yung velocity or wala na mga kasaka, yung hydraulic gradient goes to infinity na. No? So, ang buhat sina, ano kayong hydraulic gradient ha? Change of height over length. So, meaning, kung dako ang hydraulic gradient, dako ang change in total head, no? Ang dako ang delta H. Mas magamay lang. So, meaning, anong wa? Dako iyang total head sa gamay na space. So, meaning, dasig ang sa gawa ka tubig. Diba? So, muna ka naging turbulent. Turbulent flow na siya. Kung ara ka naman niya, kung laminar siya, so from point A to point B, labalaba, PCL, tapos ang change in elevation niya, gamay lang, so medyo smooth flowing ang si water. So, muna ka laminar siya. So, muna ang difference between the 3 zones. So, if hydraulic gradient is decreased, laminar flow conditions exist only in zone 1. So, kung halin ka zone 1 at zone 2, linear pa lang din si zone 2. No? Pero kung halin ka na yung zone 3, magkanto ka din kay zone 2, hindi na siya linear. No? Mabalik ka. So, hindi na siya ma-linear diwan sa zone 1. So, kung pabalik from zone 3, si zone 2 is not linear. Pero kung halin ka zone 1, linear pa si zone 4. So, in most soils, the flow of water through the void spaces can be considered laminar. Tatanan? 29. Sige lang palo. Tracy. Sige tingnan kaya sa lusubo. So, area, laminar ang flow sa tubig sa soil. And thus, the velocity is proportional to the hydraulic gradient. So, the velocity is proportional kay hydraulic gradient. Kaya linear sila, di ba ginasura? Bago na siya ang meaning sila. So, in fractured rock, stones, gravels, and very coarse sands, where the velocity is high, turbulent flow condition may exist and the above equation may not be valid. So, kung mga dagko pala, mga bato, mga coarse sands. So, medyo highly porous na. No? So, hindi na siya maging linear, kaya may tendency na maging turbulent siya. No? Kaya velocity head mo, mas dasig na.
So si Darcy, may naman namin nag-answer Darcy sa number 1 sa exam. Kaya ba? Wala naman yung makapit nila. So Darcy published an empirical equation for the discharge velocity of water through saturated soils. The equation below assumes flow of water through clean sand and is V is equal to Ki. Where your K is the hydraulic conductivity or the coefficient of permeability, no? And I is your hydraulic gradient. So ang V mo na galing is called the discharge velocity. Tandaan nyo ang V discharge velocity na siya, which is the quantity of water flowing in a unit time through a unit gross cross-sectional area of soil at right angles to the direction of flow. So again right angles to the direction of flow. So meaning nga siya, perpendicular siya sa flow. Si discharge velocity mo. Hindi siya gaupod. So anong feeling niya ang gaupod? Sa direction of flow. Ang discharge velocity mo again perpendicular. No? Kung flow mo, ang discharge velocity mo ang pagkakapanaog. May lain nga tinatawag, no? Sa gaupod sa flow or parallel sa flow. So the equation on the previous slide is valid for laminar flow conditions and applicable for a wide range of soils. The discharge velocity or ang V lugina of water is based on the gross sectional area of the soil. However, the actual velocity of water through void spaces is greater than discharge. So ano na siyang ginamin? So may arat na ginatawag nga seepage velocity. The seepage kaya siya may parallel sa aton nga flow of water. So, kung yung flow ang seepage velocity siyempre, from the word seepage or seep through. So, dira siya masip through sa soil. So, si discharge velocity mo again, right angle from your flow. So, relationship between the discharge and the seepage can be derived by referring to the figure below. Kagina, si discharge, area of the soil specimen. Si seepage kaya is si void siyang ialagyan. No? So, medyo may nainay. Kung i-compress ka ang panang mga soils, or soil solids, I mean, kung i-compress sa tanan, mas dako ang cross-sectional area ka voids. So, may difference between your seepage velocity and your discharge velocity. Kaya pa? Kaya pa? So, gawin natin lang ngayon guys. So, if the volume of water flowing per time through soil is Q, sa inyong hydraulics na, then, kabalo natin nakuha nyo natin sa hydraulics, di ba? QAV. Where ang V tadia is Ki, ang manang Q tadia is KIA. Patay na. So, yeah. Field in action mo. Kia. No? And also, since Q is equal to AV, ang eta, kung i-void na siya, area of voids lang, ang velocity na ang equivalent is the seepage velocity. No? So, tandaan na kung area ni voids gamiton mo, seepage velocity. Kung area, ang total cross-sectional area, ang V nga gamiton mo is the discharge, which is equal to Ki. So makita niya na, kung hindi nga ma-derive. Alam mo yung formula sa inyong equate. Diyan na siya. Then, the area of, pwede man nga ang seepage velocity may relationship siya between your discharge velocity, which is or V over N. Vs is equal to V over N. Yan na yung caption niya. Ito na ako. Question so far? Gets lang difference between seepage and discharge velocity. So we need to keep in mind that terms actual velocity and seepage velocity are defined in an average. Kaya kung panunta, kada point sa ato ng soil, lainay na ang number, ang area or volume ka voids, di ba?
Hindi man maging parehas all throughout. Pero in a sense, gina-assume ka lang average, no? From point A to point B rin, average nila. So the actual and seepage velocities will vary with location within the pore volume of the soil. So again, it depends kay volume of voids. So the hydraulic conductivity of soils depend on several factors. Fluid viscosity. So, siyempre kung mas lapuyot ang tubig, no, mas sinay ang pagpas. Then, pore size distribution. Naman ang guro, grain size distribution, void ratio, roughness of mineral particles, and degree of soil saturation. Kung mas damo na tubig na daan na sa soil, mas inay na siyempre ang iyang flow. Pero kung mala, mas tasig siyempre ang discharge velocity or ang seepage velocity. So in clay soil, structure plays an important role in hydraulic conductivity. Other major factors that affect the hydraulic conductivity of clays are the ionic concentration and the thickness of layers of water held to the clay particles. The hydraulic conductivity of unsaturated soils is lower and increases rapidly with a degree of saturation. The hydraulic conductivity of a soil is also related to the fluid properties flowing through it by the equation nga si K mo may lain. Kung again unsaturated soil siya, no? The hydraulic conductivity of unsaturated soils. So saturated, hindi mo ni magamit ang inyong formula. So anong formula ni K? Init ni water over viscosity times absolute permeability. Tandaan niyo pa ang formula ni viscosity sa hydraulics. Para tulo sa hydraulics. Sarap. Balikan niyo ito, no? The value of hydraulic conductivity varies for different soils. So, may technical K or coefficient of permeability. Kung clean gravel, medyo lang kung K. Meaning, since V is equal to Ki, kung nako ang K, mas nako ang discharge velocity. No? Kaya mas puro siya, in a sense. So, mas tasig ang pag-pass through sa tubig. Then, maglabot na kay clay, gamay-gamay nakatama, magamay man yung mga discharge velocity. The two standard laboratory tests used to determine the hydraulic conductivity of soil are the constant head and the falling head test. Ka type of test or laboratories sa asang nga permeability. Constant head and falling head. So again, connect na lang ang formula ng Q is equal to KIA. Ano ka na si constant head? In this laboratory setup, the water supply at the inlet is adjusted, taking the head difference between the inlet and the outlet remains constant during the test. So may inflow ka, may outflow ka to. No? So ginalantaw mo na kung pila ang rate sa pag-change ni water sa inflow mo and outflow. So ang mga constant head ginatawag kay gina-make sure mo na nga ang ariblaw constant. Pag pila ni ang iyo yung hindi na mukha mo. So na ang constant head test ni ini nga tawag. So sa ini nga experiment or laboratory, so after a constant flow rate is established, water is collected in a graduated flask for a known duration. So kaunang time, may time ka. The total volume of collected water may be expressed as total volume of water over time. Kahit tungod nga nagbutang ka constant head, no? Tapos i-collect mo siya sa imong graduated cylinder, man nabalaan mo kung pila ang outflow based sa inflow sa imong water. So ara, since Q is equal to volume over time, is also equal to KIA, so diri mo na nima ang formula or ma-relate nga V is equal to KIAT or si V kapiat.
kaibigan, na-plus ng iba, negative. So, V is equal to 80 and your I is H over L. So, una siya ang total formula. KHL80. Si V ito na. Kung kaon mo na yan, i-relate mo no, isolate mo. Si K, kung kaon mo na si K, kaya visual ginakuha ito din sa mga laboratory, si K. So, ang formula yan, VLH80. Or, kung constant din yung grado, okay, very good lahat, no? Nakibot ko sa Al. Okay, ang manaang formula sa constant head test. Then, ang manitsura, no? Ka-constant head test na to. Kaya ka, in-flow na din, water, tapos ari ang outlet mo, igisalo na sa tubig. Ari, sample problem. Because, calculate the hydraulic conductivity. So, ano nga yung hydraulic conductivity? K. Kasi K ha? Other term ni hydraulic conductivity, ano? Permeability. Efficient of permeability. Okay? So, anong given? May L, may A, may H. Ano ba yung formula to? Very good lahat. Ano rin yung may map? Ano naman ang pila? Kasi sa mga mo, gano'n ang pila. So, may cake, ang cake na makita ka, may L ka, may A ka, may H ka, anong kulang mo? V and T, di ba? Or ating duwa, ang kulang mo. No? Si V over T, ano na siya? Q. Q. So, pwede ko siya is-lang na wala na. No? Si Q ito given hindi. Pwede man. Or pwede man nagamit actually, ari na gali. Ari na si V mo, ari naman si T mo. Okay? Ang imo na lang itantahon nila is kung imo nga units. Ang ginapamangkot is in centimeter per second. Tayo mo na ka minutes, iba na ka centimeter naman. So, ano is that? Si time lang, no? So, ano yung mga ta? K, ang V natin is 350 cm cube times length na 30 cm all over H nga 50 cm area nga 177 cm squared time na 5 minutes times 60 tsaka cm per second maganda sa bilang 3 point times 10 na da power 3 negative 3 So, ang problem namin mainly sa
Kaya medyo mas formula based na siya kumpara sa prelim ng lessons. Medyo daw ko lang yung formula. Prima. May first part mo lang eh. Okay, go. Next. Okay? Get tapos lang. Ano mo lang yung exam mo? Kabalo na ako na. Meron ta, constant, meron ta, falling head test. So, alis sa falling head, may ginang-introduce na mga standpipe. No? So, water from a standpipe flows through the soil. So, si standpipe mo ang ara sa babaw. The initial head difference, H1, meron ka H1, no? Arit. H1 sa una, at time 0 is recorded and water is allowed to flow through the soil specimen such as the final head difference at time T2 is H2. So from here, ging contact mo ang flow, manaog siya. Kaya wala ka man niya ka-introduce constant na inflow ka tubig. So meaning manaog niya si water mo. So muna may ara ka, DH. Meron ka DH. Tapos, ano tawag ni? I-record mo ng time. So, array T0, array time 2. Kung saan umugin na. Kung saan umugis to. Kung 5 minutes, 10 minutes, blah, blah, or 1 hour, 5 hours, 24 hours, bala ka na. Basta na-record mo ang change ng time between the H1 and the H2. So, ano na yun? The rate of flow of water Q through the specimen at any time T can be given by, same lang, QAV, QKIA, and Q is equal to K, I divided H over L naman. No? But also, ang A mo, kung sa standpipe, ang change in height over time niya, naka-differential. No? dH over dt. Same mo standpipe. Ang A mo niya is the area of your standpipe. Ang A mo nga ko is the area of your soil specimen. Kung i-relate na sila duwa, makakuha mo si dt. Masyang formula sa babaw. Kung kabala mo ang mag-intake, wala ba? Kabalo pa man na. DE na na, DE, kaya homogeneous equation. Basta mo ng formulas na alam mo makakasyon. Kung falling head, nagdemokrado mo, alat na lang, hindi na very good. Alat. Wala caltex. Wala ni caltex. Wala ni caltex. Memorize. Dito tayo sa alag. Muna. K is equal to AL80 times LN H1 over H2. Basta nung i-bold ka mo sa libro, ang formula niya 2.303 log. Si 2.303 log, LN na siya. No? Paano na siya? Sige, pakomplikado lang yung libro. Formula. Pero LN na siya guys. Alat. Okay lang? So, are. For a falling head permeability test, may given ka na nga, may length of specimen, area of soil specimen, area of standpipe, head difference at time 0, head difference at time 180 seconds na. No? So, ano meron ka na H1, may H2, may gamay ka A, may ako nga A, may L ka 20. So, masolve mo na si K. Given naman tanan. Pag-given na tanan. Sige, anong formula binuhat? Alat. Alat. Ano nga A sa babaw? Pag-gamay ko na po. H1. Ha? H2 naman.
gamay. Tapos, ln h1 over h1. So, ano? Given. Sana yung pula na isa. 2.303 lang yung ipatangin din, pero ln na siya. If you try to solve sa calculate mo, same na ang mapa mo. Ano yung mga ikaw? Sa ilalim ko lang tayo nila, sulat pa ni si NL. Okay, kung mo dyan po, may isa. Okay na? First part pa lang ito sa akin, nilalikan natin. Wala na ka-part sila? Ay, tatlo ka-part. Arya, dahil na siya ang problema, hindi na siya, nilalikan ko sa activity man dyan po ang nilalikan natin. Si page yung napangita. So, a permeable soil layer is underlaid by an impervious layer as shown. So, ano meaning the impervious? Ano meaning the impervious? Wala may halusot. May ara ka K, or coefficient of permeability ng 5.3 times 10 to the negative 5 meters per second for the permeable layer. Then calculate the rate of seepage through it in cubic meter per hour per meter. With width of H is equal to 3 meters and may angle pa 8 degrees. So ano yung nakita? Q. B sub S? Ano yung CP sub S? Seepage velocity. Pero ano ginapangita? Seepage lang, hindi siya velocity. Sana siya? Q. Tako ang Q? Nagamay ang Q. Kung gamay ang Q, naka per meter pa rin. Ano lang, ang imo gina-check is ang ginanataw mo lang. No? Wala ka tulabot sa cross-section. Naka per meter ka. Wala siyang gabay ang Q. So Q is still equal to KIA. Yeah. Tsaka, where your I is H over L times A. May K ka na? So, anong K mo? 5.3 times 10 to the negative 5 meters per second. Tignan ka sa lama. Anong H? Ang H mo na is 3. Pero anong direction yung flow of water mo? Pag H mo yan pa mo na. Straight lang, no? Naog. Pero ang flow mo yung tubig is medyo ga flat. So dapat ang H mo is perpendicular diyan. Hindi mo nga flow. Para sa dalam no? Na 3 cosine alpha.
Para sa nag-3 ng alpha. So, aray mo H. Aray mo nga angle. Ay, ang H mo is straight din, no? So, kailangan mo siya i-twist. Try ko lang, kaya lang. Kung di si alpha, sa diriya din si alpha, are? Mga nag-cosine. Are si alpha, are si alpha din. Tsaka, sana siya, puno. So H mo is 3 cosine 8 over si L mo is that naman. Diba kapag ng L mo dapat parallel sa flow ni water. So si L mo ano nasa subong? S over cosine alpha. Given si S. Ano yung ating S, no? S over cosine 8 times area. Anong area mo yan? Ang A. Ano na? H times S. So, R times R. Ako ng area na meron tayo. Anong area sa KLA? Q is equal to PA. Ano nga A? Area. Ano nga A? Area of the soil specimen. So, cross-sectional siya. Diba? So, ano nga A gamitin to? HS. Ang aton nga H is gamay na yung H. Dapat maisingin ko tatanong, anong dapat na H? It is the change in head. No? So meaning, ari siya yaw. Delta H mo. So mas hindi given si S, no? So ari si delta H mo, hindi sila pa H ng ganito na. So ano siya, ano? S tan delta H. So makancel out ang S. Then, si H, si A ni mo ya is saka na ang H nga dako times 1. Kaya naka per meter ka. Pero if given ang width niya, no? Kung example, nagambada ano ni 5 meters long, 6 meters long, kaya mo na yung multiply mo sa area. 8 times kung anong length ito sa cross-sectional or pakadto sa anong axis, z-axis. No? So, meaning, ano siya? 3 times 3 cosine 8 times
So, ang area mo. Kung natawag mo naka-square or rectangle lang siya, pero naka-per meter ka lang, ang nangin times 1 siya. Gets lang? Mimingo? Sure? So, pila na siya, basahin mo na si Q. Sir, excuse. May mga kuya ko. Tol. Sige. Ha? Sila? Bawang centimeter lang, sir. Bawang centimeter lang. Di ba? Meter lang. Centimeter. Pwede man i-times 1 mo na dyan po. Meaning naka 1 cm ang yung mga pag-base. Iya, sa mga. Saan? So, ara siyang value. Parehas lang. 0.0789 cubic meter per hour per meter. Ay gamay siya ang Q. If dako siya ang Q, ang mana siya, hindi na siya ka per meter, yung hatagan ka na length nimo sa cross-sectional area. Questions? Again, wala tayo na multiply ganit 3.6, no? Kaya naka per hour siya dapat. So be careful lang sa units. Since sa exam na nakakatagal ng units ng kailangan, wala. Wala ko lang sila. Ay, speaking of exam, balik ko na ito niyo. Saka sa record. May gawa na. Sino lang gusto? Magpasa ang exam nila? Later, sir. After subok. After lang sa class, sir, para wala kami gana mag-lab. Para wala kami gana mag-lab, sir. Gusto nila gusto. Nakapasar na hindi. Majority daw. Ang majority meaning 50% or more, no? So, are. Proceed na sa next. No? Same mo lang siya sa previous. Hindi na siya maglayo again. So, meron tayong mga empirical formulas with your hydraulic conductivity. So, C is a constant that varies from 1.0 to 1.5 and D10 is the effective size. So, si D10, naripan niya ako, no? Wala ka mo Bayaan. ni D10. Kaya kami ginabayaan, sir. Wala ka mo ginabayaan. Loyal siya ko sa inyo. So, kung sa empirical, meron ta, C, D10 squared, where C is, again, it varies from 1.0 to 1.5, and D10 is your effective size. So, dili din nakuha itong term nga effective size kay D10. Tandaan niyo to? Looking si term, no? Effective size. Then, gusto niyo mag-memorize, may other empirical formulas ng tangaman eh. Yan ang pag-memorize. Ha? Na, hindi ko na mag-memorize, sir. Kaya empirical siya. So, usually wala man yung ginagawa. Pero ako na ginagamit for sandy soils. Sandy soils, so may visual. Kumala mo na ito rin ginagawa. Mga lab. Kagari pagin.
experimental. Kaya nyo mag-memorize nyo. Ito lang si C detailed square. Yung mga preparation na nagkaroon ng anak ko. Si Tabernas et al. Pag ng tao kilala. He gave the correlation between the void ratio and the hydraulic conductivity of clay soils. So relationship siya between the void ratio naman niya and the hydraulic conductivity. So for flow in vertical direction, this correlation is shown in the right. So kung clay soils si Tabernas, may hatag man niya correlation between sa dua. Then the hydraulic conductivity of normal, again normal consolidated clays ni. Ang aring formula can be given by the following equation: K is equal to CEN over 1 plus E. Kaya ang po si C. Constancy siya galing to be predetermined experimental. Ang na-issue si empirical formulas through experiment in ako. Kaglain ang K nga ginagamit kung lain-lain ni soil. So, ari siya kung normal consolidated ang nabalaba na for sandy soils, no? Tapos kung silts, lain naman na siya. Kasi kamo formula pa kayo makamuha sa ulit formula ngayon. Hindi na siya. Sa exam ngayon, mga formula ngayon. Soils are anisotropic, showing directional variation in their properties. Hydraulic conductivity is one of the soil parameters that can be sometimes anisotropic. So, ano na ginamin? Depending on the natural of soil deposit, the hydraulic conductivity of a given layer of soil may vary with the direction of flow. So, for example, experiment ka nga, take ang soil. So, ang flow mo, horizontal, lain mo na ang seepage value ka horizontal ya, compared nga may direction of flow pa man sa water ka panaog. So, lain siya panaog, lain man siya pa horizontal. So, paano ito na siya ma-check? No? So, in a stratified soil deposit for the hydraulic conductivity for flow in different direction changes from layer to layer, an equivalent hydraulic conductivity determination becomes necessary to simplify calculations. So, usually, sa aton nga soil, hindi man lang nga, di ba, nga homogeneous. Nga clay, halin sa baba, pakasdalong. Matulangin pa kung takamasalong, di ba? Tapos yan sa babaw to, hindi pa to pure na soil, yung mga pa. Medyo may organic matter pa ba no? Or may mga dahon-dahon, roots, no? So hindi pa na siya pure na soil. Then magpanaog ka, na medyo naging homogeneous. Pero all throughout na hindi pa na homogeneous ang soil. So ano yung muunta kung hindi homogeneous ang soil? The following derivations relate to the equivalent hydraulic conductivity for flow in vertical and horizontal directions through multi-layer with horizontal and vertical certification. So kung meron ka, example, duwa ka flow, no? May flow ka pa dire, pag may flow ka man dito saka, seepage, saka. So meron ka KH kag KV, no? Horizontal na coefficient of permeability kag vertical coefficient of permeability. So kag nato yung lab, isa pa to ka coefficient of permeability ang lagi na solve. Diba? Pero sa totoo nga testing per layer, kalain ang coefficient of permeability nimo. No? Kag may vertical, kag horizontal coefficient of permeability. So, pan siya gali. Mas complicated siya gali in a totoo yung sense, no? In a real world scenario. So, ano siya? So, hiduwa ka, may KP kag KH. So, may anak ka na himuon kung vertical kag horizontal magit. So, in flows of horizontal direction, so the figure shows end layers of soil will flow in the horizontal direction. So, ano tanay? Person tanay si vertical. Kaya rin ang tanay focus. So, ano ang mga properties kung horizontal?
So consider a cross-section of unit length passing through the end layer perpendicular through the direction of flow. The total flow through the cross-section in unit time can be written as diba Q is equal to VA AV. Ang area mo is H times L. Are yung volume ay kay unit length. Ang itong naka per meter. So, anong buhaya? Kung dili ang flow, mas kinaka-stratified ang soil, kada flow, isama na niyang iyang labyan. Diba? Are kung dili ang flow, are na niya ang soil, free iyang labyan. Why naman siya labyan ng iba? Pag dire, and dire. No? Ano kasi? Simultaneously. So, V average discharge velocity, V1, V2, Vn is the discharge velocities of the flow in layers. So, ang K1, KH, ang mga K are the hydraulic conductivity of the individual layers in the horizontal direction, and KH is the K equivalent. Ang mga ginasolve dali, kung stratified soil layers, dapat ginasolve na si KX or K equivalent. It is the equivalent hydraulic conductivity in the horizontal direction. Kung KH, dapat na horizontal, siyempre. Then from the Darcy's law, V is equal to Ki, the equation becomes V is equal to KH. Equivalent, equivalent. No? And the individual layers is also the same. Si V1, KH1, I1, and V2, KH2, I2, and so on and so forth. No? In short, kung horizontal direction, amo na siya ang formula. It's just the summation sa tanan nga velocity sa tanan mga stratified soils over the total head. No? Kung horizontal, tanan nga velocity, kailan man velocity nila tanan sa babaw. From soil 1 to soil 2. So meaning, add up mo tanan over its total length. Okay ba tanan? So mo na siyang formula ni KH equivalent ng horizontal. So, summation lang again sa babaw, summation sa PI, pwede na yung island, to KH is equivalent to summation of KH I over then, kung may horizontal, tama naman na siyempre vertical. So, kung vertical ya, kung imagine nyo, ang soil top, kapag through seepage, kailain ang ginaagyan niya mga soil strata. No? So, the figure on the right shows the layer of soils with the flow in vertical direction. So, in this case, the velocity of flow through all the layers is the same. So, ang velocity of flow, ang V is equal. No? Kaya isa man lang niya ka, V ang malabay sila tanan. So equal ano si V, thus V is equal to V1 is equal to V2 is equal to V3 and so on and so forth. And H is the summation sa tanan. Paano man siya? Ang H mo in total, or ang big H mo big is summation sa tanan. H1, H2, H3, and so on and so forth. So, ang formula yan niya is are. Sulit? This is sulit. So, si KV equivalent mo, sulit lang sa in a sense nga H ang sa babaw, pero ang sa dalaw is the summation of mga H over KH, KV. Technically per me, if ano nga naman ika,
vertical equivalent hydraulic conductivity ba or horizontal? No? So, base vertical na pakita, nakita mong formula ni vertical, horizontal mo ba mo? Okay. Sala. No? So, ang natabo din, damo lang siya formulas, no? With your hydraulic conductivity. Pero, ano tawag mo eh? Usually, given naman tanan. Usual. Good, big one. Are, from the given layered soils, no? In figure 7.24, may given ka H1, H2, H3, and K1, K2, K3. So, estimate the ratio of equivalent hydraulic conductivity. So, first, try to analyze solve C. Horizontal. Ano ang formula ng horizontal, no? So, kauma na lang. KH equivalent. Ano ang summation of KI? So, ano ang mga KI? So, K1 kanay. K1. Tara. 1 times 10 to the negative 4. Check mo yun, centimeter per second. No? Tapos, si I mo, ano si I mo? Ano si I mo din? Okay, I ano si I? Horizontal na lang eh. What is I? Ano si I? Ha? 1.5 siya na si I? Nga siya si I sa H1. AIA. Si ano ka na? H over L, no? Di ba si I ta? Ano si L na to? Diba? 1. So, anong gamitan na na? Si delta H. Si delta H kasi si H1. So, pila siya? 1.5. Or i-change ko na lang into CM. So, pila na siya dapat? 150 plus 3.2 times 10 to the negative 2 times 300 plus 4.1 times 10 to the negative 5 times 200 all over. Ako nga H. Pinasita ko yung H. Pinasita ko nga H. 6.5 or monta 650. No? So sila kong si H sa dalom ang total na ng H guys sabi. Si H1, H2, H3 siya may ang per layer. Okay? So pila si KH equivalent ba? Negative 3. Ano ang iyang units? cm per second. Sige, H. Next, si ano sa bunta? Si K.
V. KV equivalent. So ano si H kaya diretso ko? Ang nababaw? 650. So ano si 650? Same lang Japon. Tapos H1 naman sa Japon. Kailan siya? 150. 1 over 1 times 10 to the negative 4 plus 300 over 3.2 times 10 to the negative 2 plus negative 5 plus KV. Ilan na? 4.17 times 10 to the negative 4 cm per second. So, lain ang values ni KH kag ni KV. Pero anong pinapakita? Ratio between the hydraulic conductivities. So, KH over KV. So, paong ratio. So, KH equivalent over KV equivalent equal to ano? 1.51 times 10 to the negative 3 or over 4.17 times 10 to the negative 4. Kaya siya? 3.60. Ha? 3.60. 3 points. Okay, dapatin mo nga. Bas lang? Bas siya. 1.48. Yes, no? Check mo. Pares mo na. Ang KH equivalent ko, sir. Pares ka mga kapal. Ang ano din ang utap. Check mo yung inyo. Check mo pagkakil. Pares mo na. Kasi ito talaga ka na. Check mo sa calculator. Yes. 148. 1.48. Si KV ah. Sakto man din ako di, sir. 4.17 man. Naka-meters ang ano, sir. Ah, 1.5. at sila mga Japon. You know. Marain ang value daw. Same lang. Sir, 148. Kung ako to. Hindi pero kung ari.
Ang 4.17 niya. 1.0. Ang 1.018. Tapos sila kalagay. Dapat nag-raise to talaga ito. Direct nila. 1.018 again. Yes, sir. Alam ko tayo. So, mas kaya kasi, ewan or naka-meters, simula na dapat ka-value ang answer mo. 145.485. 485, 145.485. 49. 1.145.49. So, check na lang calculate nyo always ha. Mag-calculate nyo yung mean. Check sa na, kaya ito mo check tugin sila. Wala ka answer. Ikaw ito ah. Ay, ano lang guro, sir? 1.48 times 10 raised to the negative 2 na, sir. Hindi, negative 3. Ato lang eh. Tunay. Pero more din ako. Sir. Questions kay hydraulic conductivity. Kabalan. Damo, pero na lang. Damo. Damo formula. Damo questions? Ano naman, sir? Formula namin siya no? Formula based. So memorize. I don't know this. This is formula based. Meron ka? Anong bango po? Anong bango? 1040 kung ganun. Hindi yaman. Mga questions kay Kabalan? Alin part 3? Part 3 na may part 3. Why? That's part 3. So, ano daw part 1? Good lie. Dua ka. Test, no? Dua ka. Majority ko lang sa test. Ano daw dua ka na? Constant with falling. Anong part na ni constant? VL hat. VL hat. Ang dasig mo nito. Nabasin, no? Alaya si falling heads. Anong formula? Alat. Sa equivalent, kung ano daw ang formula? Summation of KI. KI guys ha? Hindi ka mag-KH, kaya kasi given ko mo L. DJ ka mo. So KI dito always. No? KI over H. Then CKV H over summation of summation of ano? H over K. So last, when it comes kay wells, no? So ang usual, mag-inhimo ka sa field. So ginatest ka kung kasi may confined aquifers, kasi pagkutod na karoon, kung mayroong baha, nasunod nga side. So ginatest na nanay. So in the field, the average hydraulic conductivity of a soil deposit in the direction of flow can be determined by performing pumping tests from wells for unconfined and unconfined aquifers. So, before any project, dapat naka-undergo na ang imo nga data for soil testing. No? So, base humok na data, kung si man humok, base may taas ang water table. Kung taas ang water table, lain na dapat pag-design ninyo. Diba? Takaman? O ay ka ito.
sulat si QU. Diba? When it comes to design. Kung mas dako ang tubig, may taas ang water table, meaning mumuk ang duta. So, dapat may himuon ka na paano bumamitigate nga hindi pass through the tubig sa iyong mga foundation. No? Tapos di pag sa kaon, pasaka na antayin mo. Kung magawa yung foundation, the rest will follow. Diba? So the figure shows a case where the top permeable layer whose hydraulic conductivity has to be determined is unconfined. Are siya kung unconfined. And underlain by an impermeable layer. So kung unconfined, so during the test, water is pumped out and concentrate from a test well that has a perforated casing. Several observation wells at various radial distances are made around the test well. So may arakad ako ang well, no? Na may arakad akong perforated casing, then except sa test well, may arakad mga observation wells. Punta. So continuous observation of the water level in the test well and in the observation wells are made after the start of pumping until a steady state is reached. So ano yung test well ni mo? Nako. No? Then ang test well mo, iyo ka somewhere, mahimo ka observation well. Then isa pa again, mahimo ka observation well. Ang imo ka no piezometric level ka water mo, so meron ka sa test well, then base ka sa observation well. So makita mo na di ang ano tawag niya? Change in H. So diri ari ang H ni test well nimo. So sa first test well mo ari siya ni si H2. Again, ang mas lapit sa si H2. Si H1 ang mas layo. Then, meron ka R. R2, R1. Si R2, syempre H2. Si R1, si H1. So, dali naman sunod na yun ang formula. No? So, the steady state is established when the water level is in the test and observation wells becomes constant. The expression for the flow of groundwater Q into the well, which is equal to the rate of discharge from the pumping, can be written as integral ni R1 to R2. dr over R is equal sa 2 pi k over Q integral ni H1 over H2 HDH. So ano siya? dA na naman. No? Which is ako na yung formula yan. Again, sa libro kasi makibot ka mo, nakapunta na 2.303 Q log R1 over R2 and N na sa Japon. Tandaan nyo lang, diin si R1, diin si R2, diin si H1, diin si H2. Si R1 and si H1 ang mas layo. No? Same with test 12. Tandaan nyo pag sa figure si H1 at si R1 ang mas layo. Ano sa test 12 mo? Then, ang R1 mo is from the center sa test 12 mo. Makadto sa centers man ang imong observation wells. Wala ka man sa formula, pero wala ka makabaloan ang substitute. So, diraan na siya GG. Tapos na ang formula. Ako na yun. Wala ka na yung mga next video. Wala? Ano? Wala. Sama na. QLN R1 over R2 pi H1 squared over H2 squared. Amo ni siya kung unconfined. No? Again, unconfined ni. Kung may unconfined, mera confined. Same na ni kay unconfined na ara. Rate ang Q, rate of discharge. R1 is the radial distance of observation well 1. R2 well 2. Ang distansya man Japon, H1, H2 ang height of observation.
Kung confined, the average hydraulic conductivity for a confined aquifer can also be determined by conducting a pumping test from a well with a perforated casing that penetrates the full depth of the aquifer and by observing the piezometric level in a number of observation at various radial distances. So, kung siya, confined. Kung confined, di ba meron ka? Ano dapat? Impermeable or may gina-confine ka ni sa dalo. Si confined aquifer mo sa dalo. Then, same lang ang tsura. Same na hindi. Parehas kayo na hindi. Balik ito. Di, anong si H mo? Sa dire. Halin sa dire. Sa bottom yun, no? Ka mga test 12. Piyak-piyak. Hindi na si H. Arat sa zero. Ano na siya sa top? Siya sa bottom. Dahil ang difference sa H. Kung magkalang nga, si H diya is defined halin ng diyo. Sa 0, may piezometric or ni test 12, pag-ina yung halin na rin. Meron ka na ko ang H. Narin-dariya na siya. So pumping is continued at a uniform rate, Q until a steady state is reached. So the figure shows a test from a well penetrating the full depth of in a confined aquifer. So umuna siya again ang differential equation based sa ano to. Because water can enter the test well only from the aquifer of thickness H. So binalantaw tayo ang thickness ni aquifer mismo. So, amo na siya ang iya formula. QLN R1 over R2 2 pi H H1 over H1 minus H2. May H ka diya, ano na siya si H nga rin. Based sa figure kayo na. Ano siya si H? Ito ang thickness, no? Thickness. Ano siya? Ito ko ang H. Tanang. Ano yun? So, ano siyang arinig. Okay? Ano nga yung formula? Parehas na hindi. Dalawang lang. 2 pi H. Maginaya, ari. May squared cut. Wala, 2H. Pero ang mawasin lang. Lalo ng debate, no? May itulog ko na ang formula. Formula base. Pwede naman derive guys using the differential equation. Okay na? Sige na lang.
Pag naman sa problem, meron ako tayo ikot. Transmissivity. Coefficient of transmissivity. T is equal to wala. Where K is coefficient of probability and ang H nimo is ano ni? Thickness ang check lang ang H. Thickness na sa H. So kung si H i-multiply mo din, ano ba? Tama ko na siya. Where your transmissivity will be equal to Same lang? Same lang sila sir. Ayaw ko why? B na namin lang. Para si H. Iba niya si K. A, H, D, C, L, P. Oh,
Balikas. Oo, ano yun? Saan may problem na? Oo. Burger steak naman nakabook. Nagbuso ka na. Sir, kaya may problem ba? Away naman ito ba? Sino ang love later? Kami. Ay, kita. Ayun. Kanipan sila. Sino kami? 8 lang isa. Ate, sino? Kakalman. First laboratory. Ano ka, sir? Thursday na ako nalalaman. Sino Thursday first? na ako nalalaman. Prepare na lang ang inyo ito mga and also ang inyong mga kilo naman. So, gaano ang space ang mga So, ano ba na ba ini and extract yung topic is CP. Questions? Bali, 2 weeks midterm na yung exam. Then may 1 week na klase. Then new week. Then 3 weeks. Exam ka kailan? Pag sila gusto magpasa ng exam nila, sa panfet lang.